up? Good morning mga paps. Nandito naman po tayo sa bagong episode na kung saan sinabi ko sa inyo ng last vlog natin doon sa Mapitagilar na marami tayong tutuklasin ng mga gandang lugar dito pa lang sa aming lugar sa Pangasinan. So kung bago ka sa channel na to, don't forget to subscribe and click the notification bell para update kayo sa mga susunod na rides kasama ang aming grupo. So ngayon, mag-gear up na kami. Pupunta na ako sa meeting place at medyo ulan, kaya pinili na ko lahat ng mga kasama namin na magdala ng raincoat. At syempre, kahapon chinek na rin namin yung mga motorcycle nila kung condition yun. So medyo condition na rin yung mga motor namin lahat. At pupunta kami ngayon sa Agno, Pangasinan. So doon kami pupunta ngayon kasama ang grupo para mag-unwind kasi dito nakaraan marami kaming ginawang charity. Tinulungan na rin namin yung rider namin, tapos yung naalala nyo yung nag-charity kami nung nakaraan, namatay po yun. So nakipag-last na kami, nakibigay din ng konting tulong. So ngayon Sunday, halos lahat is free sa mga grupo ko, kaya nakapag-set kami ng isang short rides lang naman. And then susundin pa rin namin ang safety protocol na pinapatupad under ng MGCQ. At para wala rin kami maging violation, of course, ang susot ng mask, full face helmet, at the same time nakarehistro yung mga motorsiklo namin, at of course hindi pa expired yung aming license. So medyo pinagpapawisan na. So update ko kayo mamaya pag nasa daan na kami. So kita-kits guys mamaya. A few moments later. Welcome back mga paps. So nandito na kami ngayon sa meeting place namin. So meeting place sana namin is sa 7-Eleven kaso umulan. So papakilala ko muna habang hinihintay namin yung aming pinaka-team leader. Ito pala si Pops Oy, ang aming mekaniko. Ang dakilang mekaniko ng KRL. Pops M. Yan si Pops M. Yan yung pinaka-pop, pinaka-max. And of course, my hubby. Anong hobby? What? And then, Pops Philip. Slasher. Mabilis pa to kaysa sa kidlat. Ito si Pops Tokay. Yan. Shout out daw. And then si Pops JC, ang dakilang nagti-TikTok together with the guest rider, yung magiging OM na namin. Ito talagang pinakahalimaw sa lahat. Yan, si Ma'am Shibam. Naka-sniper yan. Pinakahalimaw mamaya. Pag na-checkpoint ng pulisya, boom, boom, boom. And of course, si Ma'am Shi Melody, ang asawa ni Pops Ming, ang aming auditor. Yung dalawa yung dalawa, Pops Marcos, tsaka yung asawa niya. Sana all. So, hinihintay lang namin yung pinaka-head ng grupo. Siya pa yung sabi niya gear up ng alas 2:30 pero wala pa dito. Ganito naman lagi. Ganito kasama si Torio. So mamaya update ko kayo sa daan pagpunta namin ng Agno, Pangasinan. So ito po ay short rides ng aming grupo within Pangasinan. At sinasabi ko at paulit-ulit naming sasabihin na susunod po kami sa safety protocol na pinapatupad ng aming probinsyang Pangasinan ng under ng MGCQ. So kita-kits ulit tayo mamaya mga paps. One eternity later. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my heart to get out of this place. I sensed something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple blossoms, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.
look am I had to get out of this place. I sense something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong. Welcome back mga paps. So yan, nandito po kami ngayon sa Kabungawan. Bungawan Beach dito sa Burgos. Kanina nagpunta kami ng Agno kaso sarado ba pero dito bukas. So ayan o, ang ganda ng beach. White sand din siya, white sand. Kasama ang grupo. So yan. Ang ganda dito mag-relax. Papapakita ko ang oras po namin ngayon is alas 2. Medyo mainit. So mga 4 PM take off na rin kami pa uwi ng Malasiki. So this is the short rides within Pangasinan of KRN Pangasinan chapter. So update namin kayo mamaya kung pauwi na kami. So mag-relax muna, sarap ng hangin dito. So yun. Ito pa isa namin kasama na mag-couple, selfie lang sila ng selfie, ayun o. Ayan. Ma'am si Melody, tsaka si Pops Meng. So update namin kayo mamaya pag hirap namin pa uwi. So kasama namin kayo mula umpisa hanggang nakarating kami dito. So mamaya kita-kits ulit tayo kapag nasa daan na kami. So wait!